3, 2, 1, go. Hello mga kabilbil! Ayan, ngayong araw ay naghahanda na ako ng Mga gamit niya. gamit ko dahil aalis kami nila Apps Talavera at Cats Nolasco at saka si Ate Kish at saka sila Tita Pen at saka si Aya. Kami lang ang makakaalis bukas papuntang Laguna. At ito, magsuswimming din kasi kami bukas. Ayan, hinahanda ko na yung mga gamit ko. Hindi sila makakasama bukas kasi maliit lang ang sasakyan namin. Ayan, hinanda ko na yung mga gamit ko pang swimming. Ayan, at pinadalan pa ako ng pang floating belt daw. Pinabitbitan pa ako. Ayan, dahil hindi nga ako marunong mag-swimming. Hanggang ano lang ako, ano yan? Yung floating back? Back ano? Floating back. Ayan, hinanda ko na rin yung slippers ko. Wow, silingira. Tapos, ayan, yung mga undies ko, hinanda ko na, nandito na lahat. At may mga kulang pa din yan. At mamaya ko na lang din ilalagay. At bukas ng alas 5 ay aalis na kami. Kaya, bukas na lang ulit, mga kabilbil ha. Bye-bye na. Busy mag-ML. Ayan, adik. Ayun naman sa TikTok daw. Kunin ko daw yung Christmas light namin sa labas at ilagay ko daw sa kanya. Sige mga kabilbil, tomorrow ng umaga, kita-kits tayo ulit. Bye-bye! Bye! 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 Ayan mga kabilbil, aalis na kami. Papuntang Laguna. Tapos susunduin pa namin si kabilbil Tita Pen. Mamaya ulit Ayan. 6:30 na. Nasa doon na kami. Mamaya. Ay, eto. Ito na yung pinto namin. Yan. Biyahe na kami. Papunta na kami ng Laguna. Dadaan muna kami sa bahay nila Aya. Doon muna kami. At kami mamaya kakain. At tapos bago kami pumunta ng pagsuswimihan namin. Kaya yan. Mamaya ulit. Sa biyahe na kami. Ayan. Stop over muna kami. Sila ng cake para dun sa birthday, di ba? Pamangkin ni ewan ko. Alam ko may birthday ni pamangkin ni Aya. Yan, stop over muna kami. Hello, Coach. So, maganda. Sige, sige lang. Sige lang. Sige. todo makaganon wagas sa hair niya eh. Ano? Sa golden. Later ulit. Sa loob. Later ulit Ayan, aalis na kami ulit. Nakabili na sila ng cake ni Jacob. Fresh without
birthday din kasi ng pamangkin ni Aya. Kaya yan. Bumili sila ng cake niya. Ilang taon ba? 3 years old na si Jacob. Ayan. Punta na kami ulit doon. Later ulit. Ayan. San Pablo, laguna na tayo. Malapit na tayo. Kaya lang, traffic nga lang dito kasi din nga fiesta daw ngayon dito sa San Pablo. Kaya medyo traffic. At saka meron din ginagawang daan. Gilid-gilid. Kaya yan, lapit na tayo. Mamaya ulit. Tayo. Hindi makita yung ano dahil yan. San Pablo. Tayo. Lapit na. Lapit lang ulit. Ayan. Mamimiesta muna kami sa kapatid ni Aya. Kapatid ni Aya tan, di ba? Ayan. Kapatid ni Aya. Ayan sila. Kami dumaan kanina, hindi kami dumaan sa harap nila kasi ito yung dati namin inaano talaga, yung dadaanan ng business. Ito yung tawag namin likod. Ayan, dito na kami. Tapos yung bata fiesta din kasi nila talaga. Ayun yung bata. Happy birthday,
andito na kami. Hindi na natuloy yung swimming namin ngayon. Nandito kami sa park ng Laguna. Anong tawag dito? I love... Ano to? I love... Sampalok? Sampalok ba to? Sampalok Lake. Nandito kami sa Sampalok Lake. Ayan. Makikita nyo yung ilog to ba o dagat? Yung tubig nila. Lake. Ayan, lake daw. Ayan, pero ang laki. Ang laki ng lake. Oo. Ang laki ng lawa nila. Ayan. Ito na yung mga kasama ka. Ayan. Hello! Si Kat Nalasco. Busy din mag-vlog. Tapos yung isang vlogger din na si Abs. Ayun, busy naman maghanda ng aming pagkain. Kakain kami dito. Magandang kainan dito. Dahil maganda ang view. Yung ambience niya. Ang ganda. Super. Ayan, kain na tayo. Kain tayo ha. Tambay yata yan dyan. Oo. Konti lang rice mo. Ayun.
Oo. Pinawak niya na. Oo, dyan lang daw naman si Kuya. Sibuyas yung nag-aanghang. Talong kayo dyan. Wala na tayo. Lord, talong ako. Talong ang mura. Ayan, mukha na akong lalaki. At bumili kami ng scramble kay Kuya. Yan, dito siya lagi nakapesto, no, Kuya? Dito ka na lagi nakapesto. Dito siya lagi nakapesto kapag pumunta kayo dito sa Sampalok Lake. Makikita nyo si Kuya dito. Yan. Tapos doon din, may tindahan din dito. Kaya kapag ano, meron din naman kayong mabibilan ng mga sirya. Ayan. Hello, Kuya! Thank you! Ayan. Tapos na kasi kami kumain. Yan, mukha na akong tomboy ngayon. At baliktad yung sombrero ko. May naisip na naman ako. Ano? Look. Nakita niyo yung parang may styro doon. Alam ako ng ano mo. Dito likat dito. Yung may styro doon. Wait lang. Ewan ko kung anong ginagawa nun ni Kuya. Ay, nagpipicture ka pala. Nagbibideo. Ayun o. Doon si Kuya. Kumukuha na. Ewan ko kung isda yata kinukuha niya. Isda yata yun. Ayun siya o. Ayun o. Lumitaw na si Kuya. Ayun siya. Ayun siya. Nanguhuli yata ng isda. Ano ba hinuhuli dito? Isda ba? Tilapia. Aya? Isda ba hinuhuli ni Kuya? Ayun o. Tilapia. Tilapia daw. Tilapia daw yung hinuhuli ni Kuya. Yan. Yan. Sorry ah. Mukha akong zombie kanina eh. Ayan. Mukha akong tomboy kanina eh. Busy-busy sila manguha ng tilapia doon sa ang ano dito, hindi siya naanuhan ng organic na mga chemical. Kaya fresh yung tilapia. Ayan, busy pa si Kat kumain. Ayan. Chiki. Busog.
probinsya na isda iyon. Yun yung dati din nahuhuli ng tatay ko noon. Katulad din nila kuya. Ganyan ang ginagawa din ng tatay ko. Ha? Yan. Ayun yung isa yung tatay niya pala yun nandun. Yung isa. Tatay niya yun. Nandun. Yung kaninang binidyo ko. Ayan yung anak niya. Naghuhuli sila. Kapag marami sila nahuli, ibebenta nila yan o kaya kakainin nila. Ayan. Kaya yan guys. Ayan, mga busy pa sila. Busy sila. Busy sila at o sige, post pa more. Laguna ngayon to. Ayan, busy sila. Ayan, mag-ama silang dalawa. Ayan. Ayan, dami nila. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan o. Nandun pa rin sila kuya. Ayan. Sana makita din ng ating gobyerno ang kalagayan nila. Mapansin dapat nila ang hirap ng pagkaano nila. Ayan. Hatak-hatak sila kuya yung kanilang styro para kapag saan sila napapadpad, dala-dala din nila. Ayun o. Katali yan sa kanila eh. Bahay. Tulugan siya ng mga ano yan, ng huli ng isda. Ayan. Yung iskor na yun ng parang may kawakuwayan. Sariling ano nila yan, parang ispan yan eh. Ang pek nila dyan. Laging yung dami yan sa loob, sa hanggang sa baba. Pinaalagaan nila. Ayan. Ayan ka, may bulak lang.
Nandun na. Nandito pa rin kami. Dito na kami. Dito kami Doon kasi kanina. kami kumain. Nandito pa rin kami. Ayan yun. Mga laman niyang mga parang may kawayan na yan. Isda yan. Mga ano, isda yan. Dapat pupunta ka sa gitna. Isda yan. Dapat kasi bukas sa tukso. Ay, ayoko. Hindi naman malakas yung hangin eh. Para makikita. Ayan, ang ganda. Babike daw sila, tapin. Ang ganda. Kala ko may away eh. Ayan, may nagde-date. Kala nyo, Ayan. Okay na. Ayan. Ang ganda ng Ganda picture. dito. Kala kong isang nalugi. Sana hindi mo na rin. Ayan, nakita ko na yung kaninang magandang bahay. Ang ganda sana mag-picture dito, kaya lang baka magalit yung may-ari. Ayan. Okay. Ayan pa. Ayan. Ayan yung mga ano. Kang makulit. Tapos niya, ayun o, yung ano, ano sila ng rambutan. Namimita sila. Hello, kuya. Yan. Oh, kahit naman mabilis eh, okay lang. Ayun o, sarap ng rambutan sa puno dun. Ang dami talaga. Ayan o, rambutan yan. Yan. Ang ano kasi dito, rambutan. Natulog ni kuya o. Ayan o, naghuhuli sila ng isda. Dalag! Dalag! Dalag yun ang huli ni kuya. Ang mga kulit. Umikot kami sa ano. Paikot to, di ba? Paikot to, di ba? Oh, paikot nga. Umikot kami dito sa lake na to. Yan. Ito yung ano nga. Siya. Babalik kami sa Pinas. Yan kami ang bansang namin ulit. Ayun yung simbahan. Ayan. Namiminwet. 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 Basta, ito yung kamayo. Ayan. Picture tayo. Dito. Ayan. May kainan dito. Ayan. Kainan yan. Ng Sampalok Lake.
Pipicture muna kami daw dito sa kamay. Ewan ko kung anong kamay yan. Kamay nino ba? Ayan, kamay daw niyan. Kamay. Alam ko ano ng ano yan eh. Ng Cub Scout. Ayan. Ang daming water lily. Ganda nun, no? Yan. Yan. Maganda ang view dito sa ano na to. At meron kang makikitang tilapia na pwede mong pagpicturean. Saka maliwalas ang tanawin dito sa Sampalok Lake. Ayan. Ganda dun, no? Kita nyo yung ano na yun. Pwede ka mag-picture din dun. Kandan ka. Pwede yan. Kaya, punta na kayo din dito sa laguna. Ha? Pwede ka. Kita nyo naman. Ano ba yun? House daw. Tree house daw. Tree house. Maganda sana mag-picture doon. Kaya nakakapagod na. Pwede kang umakyat doon. Pwede ka din mag-picture doon. Kaya later ulit.